What's going on guys, Donis here. Today magsishare lang ako sa inyo ng basic way ng pagkabit ng mga concealed hinges. Ang ikakabit ko ngayon ay concealed hinge na full overlay or concealed hinge number 1. Meron din kasi tayong concealed hinge number 2 which is half overlay and yung mga inlay concealed hinges na number 3. So kahit anong gamitin nyo dito sa tatlo, pare-pareho naman ang sukat ng pagkabit nito. Sa pag-install nito, kailangan natin ng drill at 35mm na Forstner bit. Siyempre, gagamit tayo ng tape measure, pencil, at matulis na bagay para pang center punch natin bago mag-drill. So ngayon, nandito na tayo sa kabilang dulo ng ating door panel. In this particular door, 4 inches yung gagawin kong spacing from the bottom of the door panel and ganun din sa top side niya. So yung sukat na paglalagyan nyo ng concealed hinges ay depende rin. Kailangan malaman nyo kung may tatamaan ba kayong mga shields ng pagpipwestohan nito bago kayo magbutas para hindi kayo magka-problema. Meron din naman mga jig na ganito para sa pagbutas ng mga concealed hinges. Or pwede rin kayo mag-DIY ng katulad nito. Ilaline up mo lang yan sa mark na ginawa mo at yung butas na yan ang magiging guide para sa Forstner bit. Pero syempre, hindi naman lahat meron ito, kaya basic installation lang ang gagawin natin. So ang standard na sukat ng pagbubutasan ng Forstner bit from the edge ay 22.5mm. Pwedeng mas mababa pa ng konti pero sasabit na pag sumobra ka pa dyan. Ngayon, para mas mapadali, nag-setup na ako ng 4 inches dito sa combination square ko. Ibabump ko lang siya sa edge and then I'll make a mark. Ngayon, may 4 inches na ako sa side na to. At para mas lalo pang mapadali, nag-setup na rin ako ng 22.5mm dito sa maliit na combination square ko. And then, I'll make a mark. Magiging mas mabilis pag may ganitong setup dahil magagamit ko na rin ito sa iba pang mga door panels na paglalagyan ko. So, ito na yung crossover mark na nagawa ko. And kailangan lang natin mag-punch ng hole sa pinakagitna niya. At yung pinaka-tip ng Forstner bit, ipupwesto natin doon sa na-center punch na mark para hindi siya lumaro pag nag-drill na. At sa pag-drill, dahan-dahan lang sa simula dahil pwede pa rin gumalaw yan. Ngayon, pag medyo nakabao na yan, pwede na natin yung bilisan. Hanggang sa bumao na yung cup ng ating concealed hinge. Ngayon, ganito lang din yung gagawin natin dun sa kabilang side. So, ngayon at nabutasan natin siya pareho, pwede na natin siyang i-screw. So, okay naman kung meron kayong mga square, no? Line up nyo lang na ganyan bago screw. Pero ako kasi mas gusto ko yung may straight edge, no? Ilaline up ko silang pareho bago ko i-screw. Ayan. Kahit plywood lang, in my case, no? Meron ako mahabang ruler dito. So you can screw this by hand or kung meron naman kayong drill, no, iseset nyo lang yung torque sa pinakamababa para hindi siya mag-overdrive. Kasi pag nag-overdrive yan, luluwag na. So yan, no, enough na yun. So dito naman tayo sa kabilang side. So yun lang, no, ganun lang kadali. Bali ang mahalaga lang is 22.5 yung bubutasan nyo ng Forstner bit from the edge. So sa pag-install naman ito sa carcass, ilaline up nyo lang yung bottom part sa ilalim ng cabinet. Ngayon kung mag-isa lang kayo, pwede kayong gumawa ng simple jig na ganito na pagpapatungan ng pintong ikakabit nyo.
Then una muna mag-screw sa slotted holes para pwede pang ma-i-adjust ito ng pataas or pababa. So I think that was it. Thanks for watching. Keep safe and see you on the next one.